Nembangal daw, tatangarabi. Kabagyan, karuba, kinabi, ngamamarte, karotoy tayo, tantay, tipart nga to eh. Butang eh. Mo, arak ata nga ako, bilbilig ka din. Kitain man, karagay. Nagadong nga tao. Aming nga tao dito, marami na di pagtaingan daw. Siguro o matidada, sumunod tidamin. Gago! A few moments later. Tayo mo po! Ako ano na yun! Para sa ganun ako kumita sa mga tao dito. Naglalakad na kasama ko. Galing kami sa akin. Wala yung party ng mundo. Trabaho kami. Para kumita ng pera. Jowa. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lala! Ang hirap-hirap mag-jowa pag wala ng pera. Pangit ka ba? Kala ka na! Wala ka ng jowa! Hindi ka nakasawa no? Ito ang sisiyo ng lugar namin. At napakarami ng mga nandito na tao. Daming tao dito. Naman yung tao. Ito puro hayop. Ayan, naging tao. Iyak na yung bata. Kala niya maliligo dun sa fountain. 20 oh. Oh, 20. Oli ka na. Ayaw ka maligo. Hindi ka maliligo. Tapos niya. Akala niya maliligo. Takot mo na. Takot sa tubig. Takot sa tubig. Ayaw niya daw pumunta dyan. Ayaw niya pumunta doon. Takot sa tubig. Hey! Makulitay. Hello. Sinukan niyo namin. Kalit yung tubig. Ang bata, natatakot sa may fountain. Ayaw niya daw pumunta na. Ayaw niya nanay niya. Kulit ng bata. Ay, dinato niya yung man. Dinato niya yung pitaka. Kulit ng bata. Hindi na virgin na ba ako? Ano ba naman ang ihina? Nagulat pa yung tao nun. Pero bye-bye! Pauwi na kami! Maraming salamat! Sige, nandito na mga kasalat! Pauwi na kami! Tapos na ang vlog! Bye-bye! Uwi na kami sa Nagasikan, Wuhan, China, Province of United Buay Site!